Go! Buka po kasi sinabasamba eh. Yahan din nga. Panalimpa. Go! Panalimpa. Kaya tayo aking pagitubol galing ko. Pagitubol galing. Di, know na. Ang una, iwan-uwan man. Wala mo sa taga-inom niya. Okay, ho. Pagpato, yaga. Tagay ka po yung manag. Manag din ang trabaho. Kinakanya ayos na yan eh. Kutong daw nito kay murag taon ang ulaw kayo. Sakto dyan. Patato. A few minutes later. Go! Naman. Go! Buka po kasi sinabasamba eh. Yahan din nga. Panalimpa. Kinsa kayo naman sinabasamba nga. Ayun, plapay pa. Naman. Go! Panalimpa. Kaya tayo aking pagitubol galing ko. Pagitubol galing ko. Go! Go! Kinsa? Tingugal. Nagpupugdok na. Asa ni tawhana? Sudan ni be. Una ay di si ada. Oh no! Seriously? Ikaw? Akin mo na lipa. Ang buod rito. Lipa ang buod rito. Lipa ang buod rito. Gago! Ano ba sino? Kagawin ko yata yun. Kasi ka mag-isok ka lipa sa kong. Gitubol ka. Pagkalami ako. Sa inyo. Uhaw ka gitubol ako. Kung may bukang na rin sa sugaw. Sige ako kay. Pati ka manghilo sugaw. Kagawin ko eh. Tapos kalipa basta kayo nag-reduce kayo. Bugno kay panahon din. May si ano, pag nag-reduce niya. Sige, salamat yun.